Hi guys, good morning. Magagata pala kami ngayon ng langka, yung dala ni Ate Linda. Ayan, babalatan mo na. Ayan. Dalawa pa lang nyo guys. Iaano namin. Gagata. Ayan, lagay na natin yung bawang guys. Yung pangalawang gata pala to guys muna nilagay namin. Ayan, nilagay na din namin pala guys yung sibuyas. Wala na, lagay na natin yung tuyo guys, yung sahog namin. Ilagay na din natin yung langka. Ayan, marami-rami yan guys hanggang mamayang gabi na namin yung ulam. Ayan, takpan muna natin. Kumukulo na ata ating Linda. Haluin muna pala natin guys. Yung pinakaunang gata, mamaya na namin yung ilalagay. Kaunang gata pala yan. Wow, sarap. Lasang-lasa pala yung tuyo guys. Ang sarap. Dala din yan ni Ate Linda galing probinsya. Ayan, takpan muna natin. Kumukulo na ata Ate Linda. Haluin muna pala natin guys. Yung pinakaunang gata, mamaya na namin yung ilalagay. Kaunang gata pala yan. Wow, sarap. Lasang-lasa pala yung tuyo guys. Ang sarap. Dala din yan ni Ate Linda galing probinsya. Lagyan pala namin ng sili. Ayan, luto na yan. Hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aming channel. God bless everyone. Bye.